barkada rin. Ako mawawala. Kahit napakain, uwi na ako. Nasok na. Hindi ba basta?
tinatanong mo? Nakaka-curious kasi ako. Kaya nakaka-curious siya. Ito to, kung ano siya. And then may nakapakapag na dito. Tagal mo walang pahinga. Urban Net Plus na. Ayan yun na ito. Bisa mag-isang second man. Bisa mag-isang second man. Bisa mag-isang second man. Dito tayo, Bes. Awan ang game. Ay, awan. Last na. Kita ko po.
ano pa rin. Diba lang sila ka na magagawin ng isang lakad? Good. Hindi ko alam ang bago diya kami eh. Maganda yung pag-umag. Maganda yung pag-umag. Kita na karigora na. Ganito pa pa. I'll save it. Ngayon ko lang sila. Pagkakaan ko lang. Ngayon maya. Ngayon ako mas. Ngayon siya. Kaya ka mas. Gawin ka muna ako. Kaya ka muna. Kaya ka na.
Bawas ko ano. Kilala? Pinuli nila? Ariyan dito, hindi tayo muli ka namin. Paano yung masuli yung sa karenta? Kaya nga sinabi ko, napagod ang mga bata. Ay.
kanya ako. Nakakain na. Pre mo rin yung ko. Kaya kami kaya. May Taufik yan.
Kuya, pinabi ka. Buwan.
Yes.